everyone, it's me again, Jedi, and welcome back dito sa aking channel. For today's video, i-discuss ko sa inyo yung mga makeup must-haves, yung mga products na pwede nyong pagsimulan kung gusto nyo sumabak sa ganitong klase ng industry or simply gusto nyo lang mag-makeup, ganyan. So, andito lahat yung products na marirecommend ko or kung hindi man exactly itong mga products na to, at least meron kayong idea kung ano-ano yung mga kailangan nyo kapag nagsisimula pa lang kayong mag-makeup. So first, dapat meron kayong foundation or BB cream, ganyan, or tinted products, anything na magbabrighten ng base or ng face ninyo. So in this case, ang mga marirecommend ko is itong foundation na to from Maybelline. Sobrang daming shades nito na pwede nyong pagpilian. Plus, ito ring Bello Tinted Sunscreen. Kung gusto nyo naman na hindi sobrang full coverage ng base ninyo, perfectong product na to. Ang kagandahan naman sa foundation, guys, is talagang flawless yung canvas na pagsisimulan nyo ng makeup nyo. And make sure lang na tama yung shade na nakukuha nyo. Kung acidic kayo, go for one shade lighter than yung inyong natural na color. Kasi kagaya ko, lately, sobrang nag-a-acidic ako. So, kung makikita nyo, ayan, nag-oxidize yung foundation ko sa aking face kasi nga, acidic ako, ganyan. So, kung hindi naman, pwede na kayong kumuha ng shade ng foundation yan na talagang malapit na malapit sa skin tone nyo. Next naman is a powder, wherein gagamitin nyo yung powder para iset yung buong face nyo para hindi naman makintab, hindi malagkit. So, wala namang arte sa pressed powder, guys, or kahit anong loose powder. Ang marirecommend ko pagdating sa loose powder is yung Nichido. Meron din sila Everbilena. So, hindi masyadong big deal yung powder, guys, kasi as long as translucent or malapit sa skin tone nyo yung kulay, wala namang magiging problema. Ang purpose lang talaga is to mag-set talaga ng liquid product na in-apply nyo sa face nyo. So, yan, maraming pressed powder, maraming two-way cake foundation, pwede rin yung mga ganon kung gusto nyo na extra coverage. And yun nga, yung nabanggit ko, mga loose powder, so marami rin ganon. Next naman, guys, is pangkilay. Of course, hindi papahuli ang mga kababaihan or yung mga kapatid man nating lalaki na nagme-makeup pagdating sa kilay kasi yan yung isa sa napapansin agad pagtingin sa face natin, no? So, ang marirecommend ko for beginners is itong brow liner and brow mascara from Chris Collection. So, meron na ito, guys, na brow mascara. Ayan. So, kung gusto nyong bigyan ng konting kulay yung kilay nyo. And, meron din itong brow liner or ito na mismo yung pang-outline nyo ng kilay. Marami ring klase ng pangkilay. Meron din yung mga pomade. Meron din yung mga lapis lang talaga. So, yun yung sanay tayo. Yun yung ugalian kong gamitin before ako magkaroon ng medyo madami-daming pangkilay. So, nag-start lang din ako sa mga lapis-lapis na ganyan. So, as long as malapit yung kulay ng pangkilay sa buhok nyo, yun, okay na yun. Next naman, guys, is a concealer. So, ito medyo crucial yung concealer kasi, ano ba, dalawang klase yung kino-conceal. First is yung under eye na typically maiitim or talagang nalalayo yung kulay sa face natin. Kagaya ko, I have a very dark under eye. So, ang tendency is talagang kino-conceal ko yan or hina-highlight ko yan. Next thing naman is yung spot concealing wherein may mga pimple marks ka na gustong i-conceal. Like akin, ayan. So, hindi ko na kinonceal yan because okay lang naman sa akin. Pero if you want na sobrang flawless yung canvas, before mo i-apply yung ibang products, gagamit ka talaga ng concealer. And pagdating naman dito sa under eye, marirecommend ko na one shade lighter din siya sa skin mo para at least parang nababrighten or naka-highlight yung under eye mo. And pagdating naman sa spot concealing, as much as possible, ang gagamitin mong concealer is yung kalapit ng skin tone mo or kalapit ng foundation na ginamit mo para hindi mahalata na may patche ka or may something dyan sa pisngi mo, sa noo mo, ganyan. So yun, pag spot concealing, ilapit nyo siya sa kulay ng foundation nyo and ng skin niyo. Next naman, guys, is mga eyeshadow. So, ang marirecommend ko is yung mga maliliit na palette lang muna para at least meron kayong mapag-concentratean. Marirecommend ko yung mga earth colors. Doon muna kayo mag-start para at least nakukuha nyo yung tamang itsura or natututo kayong mag-blend ng colors na hindi masyadong nalalayo sa mga kulay nila. So, best example is itong aking favorite na BYS matte eyeshadow. So, lahat to matte. And, ayan, mostly earth colors siya. So, hindi ako nahihirapang mag-apply ng eyeshadow pag ito yung kailangan ko. Kasi hindi rin ako masyadong mapalabok pagdating sa eyeshadow. As much as nagkakaroon ng kulay yung eyelids ko, nabubuhay yung mata ko, ganyan, okay na sa akin. But, if you want to play with different colors, marami rin namang palettes na
magugustuhan nyo, like sa mga local, si Everbilena, si Detail Makeover, ang gaganda ng mga palettes niyan. And nasa 500 yung 600 yata si Detail Makeover, while si Everbilena yan, medyo mura-mura yan, nasa 300 lang yata siya, ganyan. So, makakapaglaro talaga kayo ng colors. But for me, yun yung marirecommend ko, laro muna kayo sa madadaling kulay para at least, di ba, na ma-master nyo yung shape ng eyes nyo, yung eyelids nyo, kung hooded eyelids ba kayo. Kagaya ko na medyo challenging mag-apply ng eyeshadow. So, yun guys, yun yung mga thoughts ko pagdating sa eyeshadow, and nasa sa inyo kung gifted na kayo agad sa pag-eyeshadow. Well, good for you, kasi ako hindi ako sobrang galing mag-eyeshadow, so I tend to study muna pag nag-eyeshadow, and nagsistart ako using yung mga earth colors. Pagdating naman sa eyeliner, marami ring available, depende sa gusto nyo. Like for example, gusto nyo yung medyo hindi masyadong black, may ganon. Meron ding matte, meron ding glossy. So, isa sa mga marirecommend ko is itong The Big Graphic ng Avon. Ito, from Mark Collection to. Tapos, meron din ako yung Graph Ink Liner. Yung talagang pinaka-favorite ko. Sobrang itim nun. At saka matte naman siya kapag in-apply. Felt tip yata yun. May mga ganun pa yun. May sobrang tigas yung dulo. Meron na parang brush yung dulo, ganyan. Meron ding mga gel, wherein gagamit kayo ng angled brush para ma-apply nyo siya. So, yun. Tingnan nyo din kung hooded eyelids kayo or hindi, kasi pag hooded, medyo mahirap din mag-apply ng eyeliner. So, huwag kayo ma-frustrate, maaaral nyo yan. Ganun din ako, nahirapan din ako nung una. Pero, yun, practice makes perfect. So, huwag nyo sukuan yung pag-eyeliner na yan, kasi maganda yan, especially kapag naka-eyeshadow kayo. Next naman guys, is sobrang importante itong tool na to, and for me, mawala na lahat ng tool, wag lang itong eyelash curler. So, ang gamit ko is itong from Nichido. Less than 100 pesos lang to guys, sobrang mura, and sobrang effective. Yan, so, kailangan nyo to para curly yung eyelashes nyo, and para naman sa mascara, ang marirecommend ko is itong Lash Paradise from L'Oreal. Isa to sa pinakamagandang ano ba tawag dito, mascara na nagamit ko. So, medyo pricey lang siya, pero maraming dupe to eh. Like, for example, sa Maybelline, meron kayong sobrang daming choices ng mascara. Meron din yung Fashion 21, yung double up mascara. Yan. Masasearch nyo naman yun kung ano yung itsura nila. Hindi ko lang makuha right now, pero yun yung mga marirecommend ko. Si Hyper Curl, yan, perfect din yan, kasi sobrang affordable lang yon. For less than 200 pesos, meron ka ng mascara. So, yun. Next naman guys is proceed tayo sa highlight, contour, and blush. Yan. So, for blushes, ito, marirecommend ko yung mga liquid products pagdating sa blushes kasi sobrang long wearing talaga sila. So, first, merong mga tint na gel. Ayan. Meron ding water base, and meron ding oil base. So, nasa inyo na yan kung ano yung mas gusto nyo. But for me, lahat naman itong nagwo-work. Ang pinaka-favorite ko actually, ito pa nga pinakamura, which is itong EB Advance na Lip and Cheek Stain. Nasa 165 pesos lang yata to. And pagdating naman sa contour and highlight, meron ready na mga palette wherein may blush na, may highlight na, and may bronzer na or may pang-contour, ganyan. So, ito yung Face Trio ni EB Advance. Ayan, sobrang mura lang din to guys. So, for sure, magugustuhan nyo na, matututo na kayo agad mag-bronze and mag-highlight dito sa palette na to. Ito guys, optional to. Moisturizing mist or makeup setting spray yan. So, kailangan lang yon para kapag gusto nyong iset yung face nyo or gusto nyong mag-melt ng maganda yung mga powder products na ginamit nyo sa face nyo. So, ito yung isa kong marirecommend na ang sarap talaga pag lumapat na sa face. Itong from Celitech. Ito yung hydrolyzed moisturizing mist nila. So, less than 200 pesos lang din yata to. Lastly is lipstick. So, kahit anong lipstick, wala nang rule dyan. Kayo nang bahala, basta affordable. Yan yung pinakamadaling mabiling makeup for me. Kasi basta gusto nyo lang yung shade, bagay sa inyo, pasok na agad. So, ang marirecommend ko na magagandang line of lipstick is from Maybelline, L'Oreal, sa mga local brands naman, si Everbilena, si Careline, yan, may mga lipstick na magaganda yan. So, wala naman masyadong komplikasyon pagdating sa lipstick. So, there you have it guys. Yun na lahat yung thoughts ko. Yun na lahat yung mga products na marirecommend ko. For those na nagsisimula pa lang mag-makeup and gustong sumabak sa ganitong industry, ayan, sobrang enjoy ang pagme-makeup guys. Bukod sa gumaganda ka na, nafe-feel good ka pa. Alam mo yan, parang nagdo-drawing. Pero sa face mo, ganung level. Kaya sobrang na-enjoy ko rin ang pagme-makeup. And comment down kung may mga nakalimutan akong steps, may mga nakalimutan akong category or products na pwede nyo ma-recommend sa iba pa nating viewers. So, comment it down para makita ko. And makita nyo rin yung mga opinions ng mga viewers natin. So,
Yun lang guys. Thank you sa inyong panonood. I hope na may natutunan kayo. Sana may nagustuhan kayo sa mga recommendations ko. And yun lang. Don't forget to subscribe dito sa aking channel dahil marami pa tayong videos na parating. And follow me on my social media accounts. I'm Jedi Sison sa Instagram, sa Facebook, and sa Twitter. And yun lang guys. Thank you very much and magkita-kita tayo ulit sa susunod kong video. Bye!